acapella with my sister, Ninyo, Kit. Kat Liam. So for today's video, gagawa tayo ng colored and scented activator. So nakagawa na ako ng activator na may color. Meron akong blue. Pink. And meron din, anong color yan? Pink. Pink. So papakita ko lang sa inyo kung paano siya gagawin. So yung mga kailanganin ko is water. And Ano ba? bowl. Bowl. And Yung pang scent ko. spoon. Ano to? Spoon. Spoon. Tapos 1 teaspoon na pang measure. No. Spoon. Spoon. Itong aking borax. Burak. Itong funnel. Funnel. Yung aking Red. red Mommy. Blue. red and blue na coloring. Tapos pag pinaghalo ko, magiging purple. Purple. Tapos yung aking mga Activator. containers. So, una kong gagawin is maglalagay ako ng water. Water. And meron akong bagong lalagyan. Lagyan. Wow. Okay. Una ko, dito ko muna siya ilalagay. Hindi ko alam kung kasya na siya. Ako. Tapos, parang gagawa lang naman talaga tayo ng normal na activator lang. Tapos, 1 teaspoon ng borax. Tapos, tupsi-tup. Wow, ganda. Tapos, ano to? Mix it. Ano to? Agitate. Agitate. Kanta. Agitate. Agitate. Mahilig siya mag-ganyan kapag may minimix ako or kaya, basta kapag may minimix ako. Open. Nasabihin na sa akin, ano yan? Agitate. Agitate. Yan. Wow. It's white. The white. Gigi. Tapos, maglalagay na tayo ng coloring. Anong gusto mong unahin? This. I like this. Pink. Red, blue, or purple? I like red leaf. Red. I like pink. Siguro purple na lang muna, okay? Yep. Lagay tayo ng red! Ang ng boses mo, Beth. Ako. Mimi. Ano kami? Wow. Yeah, I Just think. careful. Wow. Red. Wow! Kunyari, pink lang gusto nyo. Yan, ganyan na. Wow. Tapos pag nilagay nyo sa container, ganito na yung itsura niya. So, lagay naman na tayo ng color. Blue. Blue! Excuse me. Yeah. Are you excited? Yeah. Wow! Wow. Purple. Apple! Wow, ang ganda. Mukha na siya Rapunzel. And Banzel. Parang Rapunzel slime. Banzel Ang slime. ganda. Wow. And me. So, open ko muna itong lalagyan. Ay, tapos ilalagay na ko na pala itong bubblegum scent. Bubblegum. And ito pala yung gagamitin ko kasi ito lang yung scent ko. And ginamit ko ito dun sa Sparkling Unicorn Bubble Pop Slime. Yan. Yeah, I like pink. Ang bango. Tapos i-mix ko lang. Gusto mo talaga tong pink, no? Yeah. And do not drink or eat. Kahit mukha siyang drink. Pero bawal talaga siyang inumin. Lagyan na natin to dito. Ang reason kaya ako may ganito para pag nilagay ko dito ay hindi siya matatapon. Slime, slime, slime. Ginagawa mo? Mahirap talaga pag ito yung gamit ko, my gosh.
tapos na tayo sa Punches line. purple activator. So, gagawa naman tayo ng Slime. Yellow. yellow. Set aside naman natin ito. So, for now, meron tayong purple, pink, and Blue. blue. Purple, pink, and blue. So, gagawa naman tayo ng yellow. Yellow. 2, 3, go. So, this is the final result. Purple, Orange. Blue. Pink. pink. So, ito na yung mga colored and scented activators. Ito, para siyang Rapunzel na activated. Ito naman pa siyang sunset na activator. Itong dalawa mukha silang unicorn. What's your favorite, Tito Lia? I like pink. Of course, she will pick pink. She will pick pink. Ako, ang favorite ko dito is purple. Yeah. So that's the end of the video. I hope na nagustuhan nyo at nalaman nyo kung paano gumawa ng scented and colored activator. And remember, always stay happy, always choose